Hello, hello, hello to everybody. Hello sa lahat ng mga momshies natin out there. Today is September 8. At ngayon nga ay ang napakalagang karawan ni Mama Mary. Yes. Kaya naman, shout out to you Mama Mary. Happy, happy birthday. Ayan. At dahil nga birthday ni Mama Mary, ay naisipan po ng aming grupo na ayusin ang kanyang altar o ang kanyang grotto dito sa Inago Nature Park. So binabad na namin yung floral foam. Ayan, utol na ako. Ang floral foam at binalot namin sa plastic nung na-absorb nyo na yung mga tubig. Ayan, sa tulong po ni Bruno or ni Britney at ni Melmar, ayan, ay didesign na natin ang ating grotto. So ayan na nga, dumating na sila dahil dumating na yung delivery ng mga bulaklak at ng iba pang mga flowers at plants o yung leaves na gagamitin natin. So tinali muna namin yung floral foam dun sa mga kahoy at ipinwesto muna sa ibabaw ng grotto para na sa ganun mas madali ang pagsiset up. So pagkabalot namin sa plastic, tinatali namin siya ng 2 beses na mas mahigpit para na sa ganun doon kakapit yung ibang mga bulaklak na pwedeng i-display pataas. So at least meron tayong bago natutunan mga moms. Lalo na ako, dahil first time ko yan. So, ayan, may mga halaman tayo ngayon dyan. Ano yata ang tawag dito? Hindi ko alam. So, kung anong tawag dyan, please comment down below. So, ginugupit-gupit ko lamang siya para na sa ganun, mag-form siya ng medyo mas maayos at malinis tignan kapag tinusok-tusok na siya dun sa mga floral foam. Ayan, by the way, yung ating mga ginamit na mga bulaklak dyan at leaves ay in-order pa po sa CBO ni Melmar do sa kanilang mga supplier. So, ang bongga niyan. So, tignan natin ang malapitan. Ayan, kasi medyo nilalagyan na ng maramihan ni Britney ng anahaw yung ating floral foam. So, meron din tayong floral foam na nasa baba, yung hindi siya nakalagay sa kahoy. Parang pang flat lang din siya. So, I think mas bongga yung marami, mas maganda. Depende pa rin syempre sa trip niyo o sa style niyo. So, ayan, nilalagyan naman natin siya ngayon ng baby's breath. Yan, yun ang tawag nila dyan, yung baby's breath. Yan yung mga maliliit na may mga puti-puting bulaklak. Yan. So, ikakalat lang din natin siya para na sa ganun. Parang yung highlights siya nung ating mga leaves and nung red roses. So, ayun na. Speaking of red roses, nilalagay na yung ating mga roses. So, that is 10 dozen of red roses. A total of 120 pieces. O, di ba ang bongga? Kaya naman, shout out sa lahat po ng mga nagbigay at tumulong, no, na nagpaabot ng kanilang tulong financial para po makabili tayo. Though, kaya naman po ng Social Climber Squad or ni Brenda Mitch na bumili. Kaya lang po, syempre, nagpapasalamat din kami doon sa mga nagpapaabot ng kanilang tulong and share para po makabili tayo ng dagdag na flower para sa grotto ni Mama Mary. Ayan. At ayan na. Si Melmar. Nililikit niya na yung mga yung mga stems and dahon na mga pinaggupitan mula doon sa mga what you call that, sa mga bulaklak. Naubusan kami ng ilaw. Kaya ito medyo struggle ngayon si si Bron aka Britney Spears. Ayan. Laban pa, Britney. Yeah. Kaya pa yan. So, ayan na nga. Naubusan na kami ng tag mo dyan, ng ilaw. Kasi nalobat na yung iba naming mga emergency light. Kaya nag-finishing touch na lang tayo ngayon. Ay, ganda. Tsada. Mamaya papakita po namin sa inyo yung final result niyan. I love it. Ganda. Galing na brown. At least meron ako panibagong natutunan, di ba? So, ganun pala yung paggawa niya. Oo. Kuminsan yung pagtulong-tulong, yun yung makakatulong sa iyo eh. Pag-assist, para matuto ka sa mga bagong bagay. Mga ideas. Correct. Diyan din ako pag-assist lang. Di ba? Wait up, pag-assist lang. Pag mga float, kaya mo. Oo. O, yun naman pala. Gawa mo ng float.
Tsaka dat meron tayo niya, pwede at least sabitan ng sampagitan, no? Yung baba, no? Kaya dito pala. Dito they're weird yung sa pagita. Ah, nga pala. Hindi pala ganun Wala ka ka. doon sa Manila, di ba sagad? Oo. Ang dami. Uso ang sampagitan. Dito wala. doon. Mga sa pagita dito. Yung mga gusto mag-offer, May sa no? pagita minsan, doon sa Capistrano. Ay, sa ito lang Bukban? Sa CDO marami. Isa man? Nazareno. Nazareno. Wala doon sa Quezano, gili ng Oo, sa Gaisano doon. Doon nga rin ako. Pupunta ako ng CDO sa Gaisano. Yung simbahan doon. Oo. Oh, tsada. Kaya rin na rin siya, wag masyado ano kasi para ma-emphasize din yung ganda nung, ano yan, baby ano? Ano? Baby's breath. Baby's breath? Hininga ng bata. Ah, talaga? Baby's breath pala ang tawag. This is it. Ito na po yung final look ng altar ni Mama Mary. Yeah, oh. Thanks to Bron Bron ML Mar. At sa lahat po ng mga nagbigay, no, para po sa ating flower arrangement. Happy birthday, Mama Mary! It's DJ.